What's up mga kasolid? Ang episode po natin ngayon, hindi muna po tayo magluluto dahil ipapasyal ko kayo dito sa kahabaan ng Glaciano Street, Barangay Agapito del Rosario, Angeles City, Pampanga, o yung tinatawag nilang crossing. Sa harap po mismo ng sikat na aning lusing, Sisig Queen. At sobrang daming pagkain pwedeng pagpilian dito mga kasolid, tulad ng shawarma, ng beef mami, at kung ano-ano pa. At syempre, punta na tayo dito sa isa sa mga sikat na lechonan dito sa Angeles, ang Kagawad Joey's Lechon Baboy House. Sa halagang 700 pesos mga kasolid, makakabili ka na ng 1 kilong napakasarap na lechon. Grabe. At syempre, o-order na ako ng pangmukbang namin ni Boy Sipat. Sigurado gutom na yun. At meron din silang masarap na dinuguan dito mga kasolid. Sa halagang 100 pesos, siguradong busog ang pamilya mo. At ang best seller nilang lechon paksiw na 100 pesos din ang halaga. Kita naman mga kasolid, punong-puno ang tabo. At balik na tayo dito sa aking in-order na kalahating kilong lechon. 350 lang, makakakain ka na ng masarap na lechon baboy. At syempre, hindi rin mawawala ang paborito mong balat, yun no? Itsura pa lang, talagang malutong na oh. At kung kinapos naman kayo sa budget mga kasolid, huwag kayong mag-alala dahil meron silang budget lechon sa halagang 120 pesos, good for 2 to 3 persons na. San ka pa mga kasolid? Meron silang dinuguan sa halagang 100 pesos, meron din silang sinigang na lechon, yun o, napakasarap nito mga kasolid, 100 pesos din ang halaga. At ang best seller nilang lechon paksiw, 100 pesos din. At syempre, ang budget lechon nila na 120 pesos lang per styro. At pag-follow na rin po ang kanilang Facebook page mga kasolid. Ilalagay ko po ang link sa description below. Maraming salamat po. So yun mga kasolid, dito na natin biniling lechon sa Kagawad Joey's Lechon Baboy House. Grabe. Hindi na ka na nakasama kanina kaya bumukbang ka na lang. Kain na po tayo mga kasolid. Tirayin natin yung balat, Boy Sipat. Yun o. Grabe, lutong oh. Taste test tayo. Ang lutong po. Yung mga taga ano dyan, Angeles, Mabalacat, San Fernando, punta na po kayo sa ano, kung saan ko binili ito, sa Kagawad Joey's Lechon Baboy House. Grabe. Kitang-kita nyo po, nasa harap lang ng ano, nasa kalsada lang po yung lechonan. Yun o. Sobrang juicy po yung lechon nila oh. Kain po. Tapos meron din siyang sauce. Siyempre, hindi natin ubusin to. Pagtitira natin si Mrs. Kitchen. Kain po. Masarap mga kasolid. Taste test lang tayo. Hindi tayo magmumukbang talaga. At kita sa balat, Boy Sipat. Kain po.
Grabe. Tulungan na kita, boy, sipat. Siguro. Ito, may halong taba ito, tsaka ano. You know? Grabe. Kain po. Grabe, napakasarap. Grabe. Yan na, kain po. Sausaw sa sauce. Sabay subo. Cheers tayo, boy, sipat. Siguro last na lang ako, busog na ako. Ikaw, busog ka na? Awa. Bungal kasi si Boy Sipal, kaya hirap siyang umuya. Cheers tayo. Alam mo, busog ka ba, Boy Sipal? Apa. So yun mga kasolid, sana po nagustuhan nyo ang aming masang kainan kasama ang Kagawad Joey's Lechon Baboy House. Sana po pumunta na po kayo doon mga kasolid. Hanggang dito na lang. Hanggang dito lang po. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa panonood mga kasolid.